grouper para sa ating recipe na lulutuin bukas. Prepare ko siya ngayon. Ang bigas. Malinis na malinis. Ha? Ano ba tanggalin? Lagyan ng ngipin. Pipilay ka. Ng lapu-lapu. Ito, yung ulo ng lapu-lapu. Sibuyas, sayote, ginger, bawang, tsaka spring onion. Natin pag maliliit. Yan na natin ganun kalaki. Let's cook na. Umpisan na natin. Sayote, spring onion, sibuyas, ginger, garlic, tapos meron tayo nito cubes, tapos yung isdang prepare natin kahapon, yung ulo lang. Simulan na natin ang pagluluto ng ating tinolang lapu-lapu. Lagyan tayo mantika.
lang maluto to kasi isda. Sinangkutsa natin ang bawang at saka ang luya. Kailangan natin uminit yung mantika. Tsaka ginger. Lagyan natin sibuyas. Lagyan laurel. Durog na paminta. Haluin natin. Lagay na natin yung spring onion. Takpan natin tapos sayaan muna natin siya mag-rest ng mga 5 minutes to 10 minutes. Yan. After 5 minutes, luto na ang ating tinolang isda, tinolang lapu-lapu. Okay, kain tayo.